Kape ka muna. Nako, nag-abala ka pa. Hindi, okay lang. Maya-maya pa naman ang shift ko eh. Alam mo naman na pamangkin ko si Clark, di ba? Nasa Pilipinas si Clark. Oo. Umuwi eh kasi may inaasikasong business. Si Lea din eh, umuwi ng Pilipinas. Dahil sa akin. Dito ka ba nakabase sa San Francisco? Oo. Pumunta kagad ako dito nung mamatay asawa ko. Kasama ko yung anak ko si Brent. Eto, nagsisimula uli sa wala. Parang bagong salta sa Amerika. Ay, naku nga, abala yata kita. Hindi. Alis na ako. Okay lang, Roland. Okay lang. Alam mo, hindi mo na itatanong. Ako yung kasama ni Lea eh. Yung hinanap namin yung puntod mo. Alam mo, bagong dating pa lang siya dito, yun na yung gusto niyang gawin. Tsaka, ako, nilibot namin ang buong Sanfo. Tapos buong stay niya dito, hindi siya talaga tumitigil hanggat hindi namin mahanap yung puntod mo. Pasensya na, hindi ko na yata dapat nabanggit yun. Hindi, tama ka. Naintindihan ko. Salamat. Mang Sol, marunong po ba kayo kumanta? Diyan ko napasagot ang nasira kong asawa na si Rona. Sa harana. Harana? That's the old-fashioned way of courting, right? Old fashion? Anong old fashion? Klasika mo. Hindi yan nawawala sa uso. Alam mo, Clark, na ipapahiwatig ng lalaki sa babae niya kung gaano niya to kamahal sa harana. Ganun po pala. Iniisip mo pa rin siya. Siyempre. Kaya nga ako nagsisikap dito para sa kanya eh. Anak, alam mo, piece of advice. For your own good. Ba't kaya hindi mo muna kalimutan si Lea habang dito ka sa San Francisco? I mean, alam ko mahirap gawin, pero subukan mo lang, just try. Ba't ko naman gagawin yun? Kasi, habang punong-puno ang isip mo, kakaisip kay Lea, hindi ka magiging masaya. I mean, why don't you go out? Meet new friends, di ba? Have fun. Anak, ang dami-dami magagandang babae dito sa San Francisco na pwede mo makilala. I'm sorry, Ma. Pero alam ko yung ginagawa mo. Hindi ako makikipag-date sa iba. Hindi ko naman sinasabi na serious date. I mean, friendly dates lang. Chill lang kayo, hang out, ganon. Hindi mo naman pakakasalan yun eh. At saka, hindi ka naman makikipagrelasyon. I mean, if you don't want to... I don't want to. Okay. Ang sinasabi ko lang sa'yo, di ba? Huwag mo muna isipin si Lea. Biruin mo, mag-iisang buwan ka na dito sa San Francisco. To this day, wala ka pang nakakamingle na kasing edad mo. Take your mind off Lea. Alam mo, Jigs, may point ka man yung mama mo eh. Walang mangyayari sa'yo dyan kung puro ka Lea ng Lea. Hoy, nagtatrabaho din ako dito ah. Hindi ako puro Lea. Ginagawa mo naman akong obsessed. Bakit? Hindi ba? Hindi. Nagmamahal ng sobra-sobra. Eh bakit ayaw mong makipag-date? Wala namang mawawala, pre. Saka para makamove on ka na rin. Wow ah, makamove on ka?
kung sundan mo kaya yung payo mo, ikaw, mag-move on ka ba sa girlfriend mo? Malamang hindi. Kaya nga lulupit ng mga tula mo dyan eh. Oh, at least meron akong outlet. Ikaw, di ba wala kang outlet? Yung pagde-date ang gawin mong outlet. Tiffany! Rhea! Kakatawin ng tatay niyo. Dali, makinig kayo. Halika. Halika, dali. Oh. Itong kantang ito, paborito ko. Ito ang harana ko para kay Rona. Ha? Spring, never waiting for us, girl. It ran one step ahead as we Noong unang followed in the dance. Noong ang mga bituin ay alitap-tap lang sa bukid. Between the parted pages, Ang araw ay naninirahan sa pagitan ng mga bundok. clubs Ang buwan ay dalagang lagalag sa gubat. striped pair of pants. Minsang tumingala ang nag-iisa sa langit. Hard to spark his smell Umawit ng isang hiling kay Bathala. of the sweet green Baguhin ninyo ako. flowing down. Tanggalin ang kadena sa aking mga kamay. Bigyan ninyo ako ng gabi na hindi kasing dilim, ng umaga na hindi kasing ginaw. 'Cause it took so At sinagot siya ni Bathala, ibibigay ko sa iyo ang iyong hiling kung tatanggapin mo ang alok kong sugal. Kailangan mong languyin ang pinakamalalim na ilog ng lungkot at hindi ka dapat lumubog. Kaya't ang nag-iisa ay lumusong sa tubig, sinanay ang sarili sa hirap ng paghinga. Lumangoy patungo sa dalampasigan ng saya at nang umahon siya mula sa kanyang sugal, umahon kasama niya ang pag-ibig, ang pagmamahal. Sa unang pagkakataon, ang nag-iisa ay nagmamahal. Magkasama nilang nilakbay ang bawat burol, maligaya, may pangako ng walang hanggan. Pero ang pag-ibig ay nagbago ng anyo, naging pagod, galit, sinungaling, mapagkimkim. Muling bumigat ang kamay at paa ng nagmamahal. Kasabay nito ay dumating ang isang malakas na unos na nilunod ang lupa sa baha. At sa gitna ng malakas na ulan ay hindi na matukoy ang mga nasira at pagkatapos ng sigwa, kasama ang puso sa nasalanta. Kabilang ang pag-ibig sa nawala. Ang nagmamahal ay muling nag-iisa. Pero pagkatapos ng maraming gabing kay dilim, umagang kay ginaw, sa wakas, ngumuti muli siya. Tinawag muli si Bathala, lulusong muli sa tubig, susugal at susugal pa. Dahil hindi ba't sapat, nakabayaran ng sakit para sa pagmamahal? Hindi ba't mas tinatayaan natin ang lahat kapag hindi tayo sumugal? Kawawa naman si Tata. Ngayon siya. Mahal na mahal pa rin niya ang nanang. Wala siyang kaalam-alam sa panlolokong ginawa sa kanya. Clark, Bakit? I love you. And you love me. You do love me, right? hindi na mahalaga kung anong nararamdaman mo. Hindi na rin importante kung anong nararamdaman ko. Ang pag-ibig, temporary lang yan.
pwedeng mawala. Parang yung nangyari kay Manang Tiffany tsaka sa tatay ni Gabi. Yung nangyari kina Nanang. Biruin mo, nagawa niya ipagpalit si Tatang. Nagawa niyang talikuran pati yung mga sarili niyang anak. Ako naman yung kay Jigs. Nawala din yung pag-ibig na yun. Paano kung mangyari din sa atin yun? Leia, hindi yun mangyayari sa atin. Paano ka nakakasiguro? Because I just know. I'm sure about how I feel for you. And I know our love is strong enough. Sorry, Clark. Pero ako yung hindi sigurado eh. Alam kong hindi madaling intindihin. Pero mas nabubuluhan yung puso ko ngayon kaysa sa nagtitiwala. I'm sorry. Uwi ka na, bro. Di pa bro, may date ako eh. Naks, may date? Oo, nakilala ko sa isang dating website. Mukhang okay eh, Pinay. Pumapatol ka sa mga ganyan? Bakit? Single naman ako ah. Tsaka bro, malungkot talaga dito sa Amerika. Lalo na kung nag-iisa ka lang. Oh, paano bro? Ayun na ata siya. Sige. Kapag naiisip mo ba ang San Francisco, wala kang naalala na masaya? Marami. Lahat yun, malabo sa kahulog. Para di ko makalimutan. How can I make it through the day without Para siya sa prinsesa. you having so much a part of me? And if you cry, I'll never Make a wish. know what to do. How can I carry on my way? Clark and Leia, you look so in love together. When all that is left is the pain of a history. Picture ko. Wish Baka I mamiss mo ko. lived my life today. I cannot live out on my own and just forget the love you've always shown and accept the fate of my condition. Please don't ever go, for I cannot live my life alone. Say you never go. Say you never go out my way. Say you never come. Ano po si Clark? Yun, no? Mukhang bilong na dito yung asawa mo, ah. Hindi lang yun. Nakita naman kasi ng mga tao dito na matinong tao yan ang pangasawa mo. At mahal na mahal ka. Kaya approve sila kay Clark.
approve din siya sa akin. Hi, I'm Jigs. Danica. Okay. Nice tats. Member ka ba ng banda? Sanford is my favorite place in the whole world. Nasa US Navy si Daddy, so madalas kami magpalipat-lipat when I was growing up. Hello po. Jigs? Have a seat. Kayo po ba yung mommy ni Savannah? Ano ka ba? I'm Savannah. I'm afraid wala na akong babalikan sa Manila. Ikaw ba, meron? Do you wanna go somewhere more private? Hindi. It's called a night then. Saan mo pinagawa yung mga tats mo? In prison. Excuse me Bakit po yung picture niyo sa dating site? Iba? Bagay naman tayo, di ba? Don't worry. I'm divorced already. 3 times na. I'm very much single. Ready to mingle. Ganun po ba? Girlfriend po kasi hanap ko eh. Meron na po akong nanay. Sige po, uwi na po ako. God bless. Okay, thanks, bye. Baby, come here! Hindi ba pwede dumito ka na lang? Meron bang mag-asawa na tuwing weekend na makasama? Gusto ko nga din po eh. Tam, kasi yung bahay po ng lola ni Clark malapit lang po dun sa shop nila. Malayo po kasi yun dito eh. Tsaka, mas practical po kung dun muna siya magsistay habang tinatapos niya yung project. Okay na naman po sa akin yun. Di ba, Clark? Kung yun ang gusto niyo, kayong bahala. Relasyon niyo yung mag-asawa. Tuloy mo lang yan, Clark. Tratuhin mo ng tama si Leia. Maging tapat ka sa kanya at sa pamilya natin. Approve ka sa akin, Manugang. Yes, you belong to me, and I'm yours exclusively. Right now we're living, breathe each other. Sige po tayo. Hatid na kita. Hatid ko lang siya tayo. Sige. Balik ka, ha? Thank you pala, Clark, ha? Hindi pa nga alam ni Tatag na binigay mo sa kanya yung perang na panalunan mo, eh. Kung magagalit yun. Yun papayag si Soli niya sa'yo yung pera. Okay lang. Kahit na hindi mo na sabihin. Ang importante, nakabili ng mga gamot niya. Thank you, ha? You're welcome. Clark, hindi mo naman kailangan bumalik next weekend, eh. Kung nahihirapan ka sa palipat-lipat na tinitirhan. Ayan ka na naman. Pushing me away again. Leia, tanggapin mo na. I'm going to be here every weekend. Don't worry. Wala naman akong demands. If you need time, if you need space, I won't get in your way. I just want to be here. Okay? So, I'll see you next weekend. Mrs. Medina. Say you never come. Say you never go out my way. Say you never come. For we could still go on and make it through.
Just say you'll never go. Say you'll never go Mari Malyari yan? Bakit? Ay! Oh, Clark! Lola ani mo. Lola yamang mo. Ha? Oo. Nalastan ka na lalaki? Oo. Pinsan ko yan. Mga pinsan ko yan, Clark. Ito naman po si Clark, yung aking apo. Hello po. Kumusta kayo po? Ang laki-laki mo na. Kasanting na. Mana. Sige po. Meron pa po akong gawin. Oh, sige. Sige. Hey, Kenny? Hey, Kenny! Si Kenny ba yan? Oo, Manang. Hala, bumalik si Kenny. Kapag hindi ka na bumalik sa akin, ibig sabihin, kailangan ko nang mag-move on. Kailangan ko nang kalimutan si Nanang. Kalimutan si Clark. Tara. Kamusta na kayo ng biyanan mo? Pumasa ka na ba? Kahit paano. Parang okay na kami. At least nagpapatawag na siyang tatang. Yun! Sir! First base ka na, malapit na yan. Mabait naman si tatang, Sean. Gusto kaya niya, doon na ako tumira. Paano yan, boss? Kung ka lang titira? Hindi. Siyempre, nandito yung shop natin. Nandito yung mga kapatid ko. Nandito kayo. Tsaka, ayaw nila yan eh. Bakit, Chef? It's complicated. Ayaw na niya ako bumalik. Pero hindi ako susuko. Hindi ako babalik ng States unless I bring her with me. Or, I'll stay here with her. Say you never go.